Imagine from a movie scene to made of people in my dreams. Hey guys, welcome back to the vlog. We are about to leave the house. It's farm day today, so it's the weekend. And medyo nakabihis and nakaayos dahil lampas pa sa farm namin, merong parang parang tawag dyan. I don't know what it's called, pero yung pangalan niya Peak View. So malamig daw yung area doon and maganda daw yung area doon. So try namin bumisita mamaya. So yeah. Hello! It's the weekend. Farm day today. Zuma. Hello! Ayos ka lang. Hindi, bab na yung manaref. Hello, Juma. So, hindi kat kil, hello. Anyong aseyo. We are off to the farm. Monday, We are going to eat lunch at the farm. Papatalat siya manok. Or lechon baboy. Naman ay cambia na Monday lang kaya sa Tony Chicken na Di makaliyan po, di wala diyo. Sa Rawiya ma? Sa Rawiya? Oo, kalas sa'yo pa sa Pang! Fishing na si Dewey. Nasa kamay niya ang aming lunch. Kasi ito yung lunch namin, tilapia. Ulan, tapos may araw. Umulan na talaga guys, malakas na yung ulan. Ayan na, sana gumamit ng payong. In-invite namin yung lolo at lola ko at saka yung auntie ko dito kami magla-lunch. Wala Saturday, dito kami nag-merienda, hindi siya technically lunch kasi mga 2:30 na siya ng hapon. But ngayon it's lunch time. Actually it's already 12:45 and wala pa kaming tilapyang nahuhuli kasi yun yung magiging lunch namin. Well, bumili naman kami. Yan! Malaki! Yay! Na-sidetrack ako! Pakita mo, babe! Yoo! Malaki! Ayun na nga. Kailangan makahuli si Dimi ng tilapia para may lunch kami. Although, wala, may tulo man dito. Pero pwede na yan! Malaki na siya for me! Lagyan mo na siya doon sa balde. Saan yung balde ni kuya? Na. Next. Ayun. Nakahuli na ng isa. But yun, bumili naman kami ng lechon baboy. 1 kilong lechon baboy para may partner sa tilapia. Sana makahuli na naman si Davey. Lala, say hi to the vlog. Hello! Hi guys! Sila. Bakit yung blue gali kayo tatlo? Blue, we're done. Blue. Pati Asilia blue. Oh, si Mami blue tamen. Oo. Si blue gali si Mami. Dito si Mami sa amin. Twinning. Si Papa, dead blue din, dark. Ay, kayo na. Ang anya! No, si Mama. Man-model na dito yung kamisa sa Taba Shein. Shein. Paano ba? Shein o Shein? You sabi Shein. Ayan. I don't know how to open this. Can siya na scissor, hutay. Ayan. Ang pera sa todo aral di o kita anay.
Magalaw pa yung ano niya pang, oh, I can hear this, oh. Ay! Oh my God, tamubi pa. Ay! Grabe si Papa! Wow, lola. Ria ka, lola. Against the light lang. Ang ganda na yung tilapia kanina na gumagalaw. Oh. Tsa, umya pa oh. Lechon. After here sa farm, punta kami ng peak view kasi daanan na lang man din doon sa taas sa mountain, pataas pa. Maganda daw kasi yung view doon, maganda daw yung lugar doon. So, hindi pa namin napuntahan yun. So, check namin. Since kasama naman namin sina lolo at lola. Papasyal namin sila doon. So, yeah. Alis na kami na while. Oh my gosh! Di na kayo makasama sa peak view. 2 o'clock na eh. Kamusta man ang fisherman ko? Not bad. Not bad. Very bad. Wala siya masyadong nahuli ngayon. Dalawa lang. Hindi kagaya last time. Parang abot ng almost more than 20. Ano, almost 20 di ay. May problema ang mga isda ngayon. Moody sila mo. May mood. Ano sila ngayon? Swing. So, we are off to La Paz. Back in the car. Si Mama na nag-drive. Kasi Papa yung nag-drive. La Paz, actually. Ay, wala. On our way to Camp Susana. Kaya nandun yung peak view. Si Mami, oh. Natamin. Si Papa, plan drive, alam kong lolo. Kasi, ano. Kaya pa sila si Tara mag-primo ka din. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back. Ang ganda ng mga flowers ni ate. We're here na. Ang ganda ng mga flowers ni ate. Oh. So nice. They're selling plants here and flowers. Nice. Okay. Entrance 100 pesos each. Hi. Wow, ganda ng cafe nila, guys. Bonito, no? That's our first time here. It's a peak view. El camino, claro. Sabi, si Amo ba? Ala, gakit. Hello! Hi, Mami! Mami! Hello! Hi, Ma! Auntie Shay! Bira lang. Dos ya. Sana kami free coffee. Si Mami iced tea.
Coffee, brewed coffee. Na, papalapit na yung fog. Hindi, oh. Oh. Sayang si Jerome. Zero visibility na. There's no view anymore. Amazing! Ano? Puro clouds yan lang, oh. Takiya. The fog is closing in. Ala, all po, no? Mga bata. Pan? 1, 2, 3. Apura kita, more diak mo kasabay. Ganda ng dagat. Blooming na si Sheila. Hindi na haggard sa Sheila. We're at SM. First time mo si Sheila here. Ay, wala na muna. Scan. Scan. This one. Hindi pa siguro kompleto. Kaya yung latest nila yung smoking by the window. We're at Big Beach. Here at SM. I'm Isay. Hi! At last, nagkarating na ng SM Zamboanga. Bonito tayo para ng mga ano, na cabinet. Ano, para ma-organize. Yes, sir. Tamang kita ko nila SM. Gusto mo pa mag-comment-tom? Gusto mo pa mag-comment-tom? Kape? Comment-tom? Gusto mo pa magkape? Ay, katatlo ko na yun na kape. Hindi na ako katulog sa Sheila. Mesa soon to open. Tayo na lang nandito. Saman. Pa. Home. Hey guys, I'm in the laundry room. I'm gonna end the vlog here, guys. It's been a long day, but I hope you guys enjoy watching this vlog. Ang daming ganap today, and yeah, I enjoyed today as well kasi may napuntahan kaming bago na lahat kami first time. Sayang hindi nakasama si Jerome at saka si DB, pero 100% babalik kami doon kasi gusto pa namin bumalik ni Mama. Yun. And then sasama na si Jerome at saka si DB next time. So yun. Please subscribe to my channel if you want to, and also follow me on all my social medias, but I'm most active on Instagram, so kahit doon na lang sa Instagram, follow niyo ako doon. So yeah, anyways, thank you guys for watching, and I'll see you guys on my next vlog. Bye!